ng lahat. Nandito po kami ngayon sa Premio. Nagtingin-tingin kami doon sa motor na utang kami ng motor kasi ito yung motor ko, lumang-luma na. At nakasundo na kami by next week. Kukunin ko na. At papunta na kami doon sa Carbon Market, guys, para meron kami bibilin doon. Samahan mo kami mag-live muli, guys. At saka papunta kami sa public market, sorry. Papunta na kami, guys. Asli pagbuot ay tapos hindi mo na kumentan o daari. Kasi palayo. Ay, ihanap ko may buto. Ko ngaw.
Ito na ang carbon market guys. Ito ang nagbibinta ng tuyo. Ito yung may bahay ko. Lagi lang. Ha? Ha? Ganyan na tayo. Ending na ta. Isa? Mag-ending ta. Oh. Hi, hello po guys. Magandang po sa inyo. Dito lang kami mag-ending sa aking live sa Cebuano Rider. Marami po salamat sa inyong panonood. Thank you so much for watching. Bye-bye na po sa inyo. Bye-bye. Bye-bye. Dila.